Ayun mga kamba, dumayo na naman tayo mga kamba ngayong araw. So medyo hindi maganda yung laro natin ngayon. 4-3, 4 panalo, 3 talo. So parang balik tayo lang mga kamba ang nangyari. Malulupit na rin yung mga kalaban natin. Nakikita na nilang galawan ng mga kamba natin. Pero i-improve pa rin natin yung mga kamba natin. Itong ipapalabas ko mga kamba, itong papanoorin nyo. Ito yung mga malulupit na laban, itong dinayo namin ngayon. Magaganda ng mga pangmalakasang laro ito. Talagang pang-content talaga itong mga laban na ito mga kagamba. Panoorin nyo, 4 ito na pinakamalulupit na laro. Yan, so shout out muna natin si Big Boss Spider, si Andrew Barcelon, si Kaagiw, si John Ralph Borja. Yan, shout out sa'yo. Kay Damang Vlogger, yan, shoutout sa'yo Damang Vlogger. Si John Steven Bravo, yan, shoutout sa'yo. Jake Vizcara, yan, shoutout sa'yo. Si Lar Brother Vlog, yan, shoutout sa inyo lahat mga kagamba. Ito, panoorin natin itong mga malulupit na laro na to. Mga talagang pangmalupitan, pang main event, ka nga. O yan, sige, panoorin natin mga kagamba. Dalawa. Okay, unang bolos. Dalawa ta. Oh. Pinangkat ka niya. Tawagin niyo si ano. Biglang tigil. Bilang talaga. Oo. Hawak yung pa. Wala na, ginawa ko sa padrip. Umikot nga boss. Umikot nga boss. Umikot nga boss. Ang galing naman yan. Ayun, panalong tala. Tiger. Tapos din sa atin na natin. Sa atin. Dito. Sa inyo rin. Ayan. Sa atin. Kaya. Nakabahan niyo ang lupa. Nakapit na mahal sa rin TV. Malas 90 grade trap. Nalutan. Nalutan. Nakalaban. Finish full. Nakalaban. Vlog. Vlog yan. Gol. Hindi nag-lusot na yan. Paano ka na sila? Wala na, tulog na. Pudol. Oo, may tutok yun, no? Sa inyo. Naglag na. Wala na, tumakbo na. Sige, sarong. Naglag mo na, naglag kayo. Tama na ba tayo? Oo, niya yun. Naglag siya sa amin. Lutang yun. Naglag na, huli mo na. Pagdating mo yung ano. Boss, saan tayo dito? Sige. Piso na ha. 5 lang. Ayun, yung pagdalaban. Sakmali mo! Sakmali mo yan! Sakmali mo pa! Underglow. Yung dami, naggagamot na siya. Parang break ball siya na dami. Kung yun ang ganda ng laban sa baba.
Biglang tumatakbo yun, no? MJ! Kaso talo sa ano. Dalo na. Tago! Unahin mo muna sa alang to. Sige. Muna. Lakas pa rin. Dami sa Hindi kinaya sa baba eh. Isa naman yung bumabalik, ikaw kung ano. Malubali ko rin tama. May tama sa ano. Tinamaan sa... Oh, yan. Tiger. Sige. Tiger. Tiger mo kayo ng inayawan. Ayun o, tatay. Titignan mo lang. Kaya. Mayo tayo dun sa ano niya, tiger niya. Alas sa tiger. Wala pa. Kung nag-pass yan ba? Wala pa laglag eh. Wala nang nagawa may lalaban ko eh. Teka, mananapot yun sa'yo. Taas kayo. Tayo ka dyan. Naluwag niya rin. Laki ko na yan. Hindi ba mabot yung kay tata dyan? Lo, kusilit yan. Tabla. Lo. Ready to fight na po. Beach! Pinapalutan tayo. Aray! Pinapalutan tayo. Ang galing naman ng tulong yun. Pero lumaban ka. Balik. Balik. Walang tawa mo. Ang ginang mo yan. Parang patakbo eh. Parang napinto. Tama to. Unahin mo dilaw, boy. Unahin mo dilaw. Line of date. Manginig. Okay lang yan. Ikaw, mas ka dyan. Kaya nga sa kapit. Wala ko mga pito. Lugi may loson. Patay, tinawa na puso. Patay na. Aray. Ay, kaso wala. Oo. Naunahan. So yun, napanood niyo mga kagamba ha. Ang lulupit ng mga laro na yan. Susunod na araw yung ating panalo naman. Pero yung isang panalo natin mga kagamba, hindi ko na ipapalabas kasi pitik-pitik lang. Hindi magandang laro. Yung tatlo, medyo malupit yun. At saka ipapakita ko yung talo namin. Talagang yung dalawa namin pang main event eh, nasilat. Nagkaroon ng comeback epic. So, sa mga susunod na upload natin, panoorin yun. Abangan yan mga kagamba. Alright.